What's up? Magandang araw. Ngayon guys, ang ituturo namin sa inyo kung paano repair'in ang ganito. Slippers Adidas. Yan guys. Ito guys, original Adidas to slippers. Ito yung diferensya niya. Ano diyan yan? Kaya ito nangyayari guys, kaya ito natutuklap is normal lang ito. Wag mo akong i-expose. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Kasi nilagyan lang to ng pandikit ng kumpanya. What? Pabrika. Lagyan to ng pandikit ng pabrika. Kaya kahit sabihin yung original, may posibilidad pa rin na matutuklap. Original to guys ha. Oh, ganda naman to. Ano sa hindi na ganun parang hindi siya tanawang gaduhat. Ayan. Kaya ngayon guys, ituturo namin sa inyo kung paano to repairin. Okay. Lagyan mo na to ng rugby bago tayin. Kaya simulan na natin. Huwag na natin tong patagalin. Let's get it on.
guys. Tapos na guys. Ganun lang kabilis guys. At saka ang nakakabuti dito guys, kapag dinahin natin to, napakatibay na kahit umulan or umaraw, matibay na talaga yan guys. At saka na fully 100% na siya guys, na instant na original na siya, matibay talaga na urig. Huwag ka na mag-Ingles. Yan guys, hindi yung urig nga siya pero natuklap naman, di ba mapapaya tayo. Kaya ipatahin nyo na agad guys sa mga shoe repair shop guys. At saka take note guys, isang pahabol. Paano mo malalaman kung original ang ganitong slippers, sandals? Paano mo malalaman? Is malaman siya guys. Hindi yung ibig kong sabihin. Ito yung ibig kong sabihin, oh. For example, ito Habayanas na original guys, at saka ito guys, Habayanas na local. Pag kumpara mo sila guys, yung mas mabigat yung original na Habayanas, at saka yung local magaan. Yun yung silbing sample natin guys. Yan guys, ito din. Meron dito may non-marking nga nakalagay. Non-marking. Yan mga original. Tsaka pag pinisil mo siya guys, parang matigas. Malutong siya guys, malutong. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Matigas. Yun guys. Sana may natutunan. Yun guys, sana may natutunan kayo guys sa tutorial na to. At kalimbang na rin ang kampana guys. At saka i-select nyo ang all para lagi kayong updated sa mga bago naming videos. Yun lang guys. And as always, thank you so much for watching. Goodbye.